kaya din mga badi oh. Pero ulan man. Muna siya ang Cowboys Camp padulong di oh. Ito nagulan no. Nay bagong gibutang ni po. Tro. Ito po yung bundok na sikat. Cowboys Camp. Ayan. Sasakyan na. Yung sasakyan na yun. Ay magka-camping. Ayun oh. Taas sila doon sa itaas. Diba? Ang ganda. Tagay dito. Sa Libuna, Bukidnon. Sa Libuna, Bukidnon mo lang ito makikita mga badi. Sa Cowboys Camp. Diyan maraming nagtatambay dyan oh. Kasi maraming puno. Yan yung daanan oh. Ayan.